Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, 'cause you're awesome. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, 'cause you're awesome. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, 'cause you're awesome. Happy birthday.
All right. Malakas ba? Yan. Mega Hello, love shout Mami. out! Happy birthday, Edward Laksina Kapogi in the Yes. to be. Mami, may boss ba ako? May boss ba ako? Yes, rinig na Okay rinig. ba? Okay ba yung Loud and audio? clear. Okay, okay, okay. Di ano All lang ako, right. sige, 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 Mami. Ikaw muna mag-shoutout dyan bago ako. All right. So, yan, once again, let's all greet muna ang ating kapogi, ang nakshi ko na si Edward Laksina. Yan. So, sa lubong party natin to para sa kanya. Mamaya kukuha ako ng pangkampay ko. Kailangan may pangkampay ka dyan, nakshi, ha? Bukas na, Dapat. Mami. Bukas Bukas na. na Kasi, talaga. oo, Sa kasi wala, lubong, eh. yun nga eh. Ang problema, wala tayong ano eh. Wala tayong, Sige, ako alam na mo lang na yun. kakampay sa'yo. Sige, sige, sige. Sige, Ayan. Mami, So, ikaw muna mega mag-shoutout love dyan. shout out to Ma'am Yolanda Salvador, to Bakiloff TV. Ayan, maingay yung ano ko. Milyonaryong Ujamot, of course, our very supportive Kapogi friends. To Shell Story TV, Roda, Srini, Libas. Ayan. And yung mga nasa taas pa, hindi ko na maano. Ayan, si D4J official, present daw siya. Thank you so much. Don't forget, guys, to please like and share this live stream. To Puwe Gaming, hello, hello. To Sir Arthur Chick Barnes, yan. Graphic Motion Loops, Rojan Mix Vlog, Vergara, Evangeline, and Let's Mix and Vips, yan. To everyone here, mega love shout out to you and enjoy the night. Let's welcome our Kapogi Edward Daxina's birthday. All right. Ayan, teka na maingay. Yan, Sound okay. check. All right. Okay, okay na, Mami. At mag-shoutout muna ako, guys, ha. Ayan po, shoutout po sa lahat po ng mga nandyan. Kasi hindi pa to, ano guys, ha, hindi pa to grand live stream ko. Tomorrow pa lang po ng 7 p.m. Pinas time. Kumbaga parang ngayon, sa lubong Salubong. muna ngayon. Kasi ano ba, parang ano lang to. Kasi yung iba kasi hindi nakakapunta ng ano, bukas. Kaya gawin natin ngayon yung ibang pwede mag-greet sa akin. And shoutout muna natin si Milyonaryo mo Jamot, si Gem Builders. Nandito kanina si Apong Gem Builders. At Uy, saka may nagpalipad kanina si Apong Banji. Ayan, salamat sa Apong wow, Banji. thank you so much. Yes, Yolanda Salvador, Stewart, mega shoutout po at saka kay Baki Loof. Ayan si Puwet Gaming, nandiyan po si Puwet Gaming, si Roda, ito ang foreigner to, si Shell Stories TV, at saka si Apong BG, Josa, nandito kanina si Josa, at saka sino ba? Si Leds Mix Beats at saka si Arthur Chick Barn. Salamat, Graphic Motion Group. Rojan Mix Vlog, mega shoutout. Salamat po sa mga nagbati sa akin ngayon at kahit hindi pa birthday ko. Ay Kuya Eds Moto Vlog, mega shoutout sa iyo, Kuya Eds Moto Vlog. Ayan. Yes, Mami, baka pwede akong kumanta niyan kasi medyo may ano ko ngayon, may biit ako. Kasi, pero kailangan Wow. magpapakita. Konting lang, mga konti lang Shala. siguro. Ano Wow. ba to? Gusto na naman akong ilipstol sa lamok na to. Nanguhuli ng lamok. Yeah, sige, sige. Okay. You drop Okay, your so name, here is please. our Edward Laksina to give Yes. you his opening number. Okay? Wow, agad-agad. Pero check Yes. natin to, Mami, kung gagana sa akin. Kasi hindi ko pa Okay, nakalagay yung okay. ano. Sige, sige, sige. Brave Young Lion. Yan. Brave Young Lion, maligayang kaarawan, Brother Eduardo. Salamat po. Mamaya pa pong 12 kasi 9:24 PM sa Pilipinas po ngayon. Meron pa tayong Elaine. Mega shoutout sa Elaine. Salamat po, salamat sa iyong pagpunta. Dali lang, Mami. Mute muna ako. Right. Okay, so just take your time. Ayan, so si Edward Laksina, just for the benefit of our foreign friends who are here right now to Edward Laksina's live stream. So that's why I'm trying to speak in English, even if my brain is bleeding already. My brain is bleeding already.
Ayan, brave young lion. If you want to come up, mga friends, if you want to join us here upstairs, because you're downstairs, so you can also greet our Kapogi Edward Laksina on live here upstairs with us. Just ask for the ladder. And Sir Yes. Edson, ayan, Yes. nasa labas pa daw siya. Apong Edson, mega shoutout sa Apong Edson. Mami, pakicheck ka kung may ano siya, music. Kasi ngayon Okay. lang ako tinry ko to. Tingnan mo. Sige, sige. Naka-play na ba? O parang wala. Dali lang. Ano pa siya? Ah, Talastas. Yan. minsan minsan sa wirings yan. Walang sounds. Wala. Mm. Ba't sa akin meron? Oo, minsan maririnig mo yan sa'yo talaga. Anong Try mo problema yung nito? wiring niyan, Okay. pagbaliktarin mo. Bakit ba ganyan ang ibig ko'y lagi kang... Ayan yung huling kinanta ko doon kay ABC kanina. Pagmasdan, at ayun, nakapagpaduet pa kanina doon. Tonight, I celebrate my love for you. Okay, while we are waiting for our Kapogi to fix his V8 sound card, yan. Okay, once again, thank you so much. Guys, don't forget to please share our live stream, our salubong birthday party. Yan. Of our Kapogi Edward Aksina. And thank you so much sa ating nag-super chatter. Yon kay siya nga yun, ma'am, ano? Anito siya. Ayan. Hinanap ko talaga, di ba? Ayun, kasi medyo na-late ang inyong wannabe here. If you wanna be my lover, ayun, si Ma'am Vergara Evangeline. You just have to give, taking it so easy, friendship never ends. Okay? Meron. Ayan, dahil dyan wala pa ding sound. Wala. Wala pa Ay, rin. oo nga, wala pa din. Ano nga ba, Wala sa pa dami din. ng favorite mo, milyonaryong Udyamot ay wala pa din. Yan, Ma'am Elaine TV, yan, sabihin niyo lang po kung gusto niyong i-greet, pwede rin po tomorrow, makiakit kayo para live ninyo siya mag-greet. Ayun. Okay lang naman kahit cellphone ang gamit, tapos naka-earphones, yan. Yan. Ano nga yun, kapatid milyonaryong Udyamot? Ano doon sa mga favorite mo? Break it to me gently. Ayan. Wala pa ring music. Baka anong klase ba yung VA? Patingin naman. Para makita natin ang kalagayan niya. Sana pala pinadala ko na sa itong V8 ko eh. Ay, hindi pala siya V8. V300 sound card. Yan, ma'am. Meron. Wala pa rin. Wala. Wala pa din. Oh, sabi ko na nga, milyonaryong Udyamot, break it to me gently. Wala pa ding sound ang ating sound card ni Kapogi. Ayan, medyo maulan yung aking background kasi ayaw makisama nung sa OBS yung aking chroma key. Pag in-off ko naman siya, mawawala yung camera. Magiging blackout yung aking, yung camera ko magiging blackout. Maririnig nyo lang is yung boses ko. So, pagtsagaan na lang po muna natin ito. At mamaya ko pa siya ayusin. Na-stress na ako sa background ko. Yan. Very soon, kahit hindi na ako maggawa ng OBS background or ng virtual background sa StreamYard, ayusin ko lang yung pinaka-background ko dito. Wala nang wala nang mga effects. Lagyan ko ng mga dahon-dahon, halaman-halaman sa likod. Ayan, di ba? Ngayon pa disco-disco tayo. Yan. To Jazzy Baby TV. Tamsak, Sir Edward. Hello, Ma'am Vlogger. Yes, thank you so much for your tamsak, Jazzy Baby TV. Ayan ang isa sa Kapogi member, si Ma'am Jazzy. Okay. So, Bucky Love TV, thank you so much for staying. And still, no sign of music. Okay, because somebody requested
I will sing that later for you, my friend, Milyonaryong Odjamot, the Angela Bofil's Break It to Me Gently, my friend. Yes, kinig lang po, pauwi pa lang si ating brave young lion. Okay. Ingat po sa pauwi, kapatid brave young lion. Ganda ng ano niya, brave, BYL, brave young lion. In the place to be. Oh my goodness, Ma'am Jennifer Shields is in the house. Hello, Edward Kapogi, MLSO, from our supportive friend from YD, Ma'am Jennifer Shields. Yan, woohoo! Kasi walang ano yung ano ko eh. Ano ba itong sound card ko? Yan. And to our viewers from Facebook Live, mega love shout out to everyone who's watching on Facebook Live of our Kapogi Edward Aksina and Ma'am Strolloy JFS. Yan. Thank you for coming here. Ayan, mega love shout out to you, Ma'am Loy. Ayan, inaayos lang ng ating Kapogi ang kanyang sound card because he will try to sing with us live, diba? Ayan. I've been busy lately. Oh. Basta pag may time, Ma'am Jennifer, yan, rest din. Okay? Ayaw? Patingin nga niyan, Kapogi. Nakshi. Be gentle when you break it. Oh, diba? Break it to me gently. Break it to me gently. If you have to. Low Yes. yung sounds. Low? Meron ka ng mga vocals. Kaso wala siyang music. Oh, music try ang natin wala. no. Ayun oh. Oo. Naka-play. Walang naririnig. Wala. Oo. Narinig Dumalag Hunters. Ikaw maririnig mo yan. Ganyan din yung naging problema ng dalawa kong naunang ano eh. Minsan sa wire yan. Sa wire. Ito yan, wire ko din. Yan. Sorry. Sorry guys. Ayun naman, ano ba yan? Pag nakahanginan siya. Teka lang, mamit lang ako. Ayan. Hello. Ayun, nagagalaw kasi ng electric fan yung hangin niya. Ayan, happy birthday daw Kapogi by Dumalag Hunters, one of our, of course, Kapogi member. Yan. Thank you so much, Dumalag Hunters. Oo, wala pa ding music. Ayaw mo na. Paano kaya ako bukas nito? Ayan. Shoutout muna tayo kay Ma'am Jennifer Shield at saka kay Ma'am Brave Young Leon tsaka kay Damulag. Si ano yan? Si Deloy. Dumalag. Deloy. Damulag pa yan. Damalag Hunter. Mega shoutout tsaka kay Apong Loy. Stroy. Loy JFS. Ayan. Kapatid niya yan. Kapatid ni Kamalaya. Yung anak mo. Si Kamalaya Kamalaya, ano ba yun? Kamalaya. Oo. Oo, kaya akala ko lalaki siya. Ayun. At dahil dyan, wala pa rin sound music. Ikaw na munang kakanta kasi hindi ako makakanta. Naglolo ko yung aking biig. Sige, mamaya natin ayusin yan. At dahil dyan, ang request ni kapatid Milyonaryong Odjamot, Break It to Me Gently. Alright. Teka lang ha, nawala pa rin yung music. Did you think that your smile could hide what's on your mind? No matter how I tried, I just couldn't be so blind.
We've been close, but people grow, and they sometimes grow apart. There's just one thing I ask of you. If you've had a change of heart, break it to me gently. If you have to, then tell me lies. Break it to me gently. At least leave me with my pride. Try to spare my feelings. If the feelings have to die, break it to me gently. If you have to say goodbye. Ma'am Casalas Beth in the house. To John and Ana Cinco. I'm not ashamed to admit I'm really hurt inside. After all, these are my feelings. Why should I make them hide? But I won't hold you back. There'll be no pulling on your sleeve. Just let me down easy and go softly when you leave. And break it to me gently. If you have to, then tell me lies. Break it to me gently. At least leave me with my pride. Try to spare my feelings. If the feelings have to die, break it to me gently. If you have to say goodbye. You always knew that you had my heart. It's still yours if you want to take it. But when you go, as I know you must, be gentle when you break it. Break it to me gently. If you have to, then tell me lies. Break it to me gently. At least give me with my pride. Try to spare my feelings. If the feelings have to die, break it to me gently. If you have to say goodbye, break it to me gently. If you have to say goodbye. That's Break It To Me Gently, especially dedicated and sung by our Yes. supportive friend, Millionaire Jamot, and to Ma'am Caseles Beth, of course. Ayan. Shoutout muna natin, Mami, si Jeff, vlog tutorial, mega shoutout. At saka sa Facebook, nandyan si Junjun. Baka Yes, to nun? Junjun. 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 Yes. Anong Junjun? Jun John, Enano Cinco. Ayan. Ayan. Jan, Enano 5. Mega shoutout sa'yo Oo. sa Facebook page. Salamat po sa panonood sa FB page ko. Si Jeff E. Vlog Tutorial, mega shoutout sa iyo, my kapatid. At saka si Jennifer Shield, mega shoutout po. At Dumalag Hunter, mega shoutout po. Ayan. Ilang oras na lang, Mami? Is 2.5. 2.5, no? 9, 10, 11, Oh, May Kenny. 12, yes, 2 May and a half. Kenny. Sabihin nyo kung wala kayong jacket, ha. Sabihin nyo sa akin kasi hindi ko makikita kasi Oo, dito hindi ako sa makita. StreamYard. Ano, Mami? Itong aking Nag-half. nag-i-static naman. Pero try natin, Mami, kung may music para naman Oo, sige, makatapa try kasi na. Try kasi ulit. matagal na rin akong hindi. Ayan, oo nga pala, shoutout ko pala si Ma'am Asian European. Mega shoutout sa Yes. iyo, Leloy Pamularcon. Mega shoutout, happy birthday Kapugi. Salamat, Leloy. Ayan, sa Ayan. Watching Facebook po. from Facebook, ma'am. Ma'am ba siya, ma'am? Si Leloy Lalaki? yan. Si Leloy. Damulag. Ay, sa Damulag. Dumalag. Dumalag. Yan. Siya yan. Ayan. Ayan. Leloy Famulorcan. Famularcon.
Yan, sorry po, medyo maliit Ano at mahalabo ang sabi mata. ni Apong Mekeni, barong ing alakong apong kapogi. Ano daw? Barong Barong, ing, ano yun? barong ing alako. Wala daw siyang barong. Barong Ah, yung suot. Yun. oo. Di ba ni pang party-party po ang kailangan natin suotin? Casual lang is okay na. May Kenny Yes. Abe. Kahit Ayan. sino May else pwede Kenny kayo gamitin dito. Saguli. May Kenny Apo. Mekeni, Ayan na. Saguli. Ayan. Konti na lang, marunong na ako ha. Wow, wow, wow. Wow, Wow. wow. Ibig sabihin ng wow. Oo. Oo, yeah. Oo. Hindi, Ayan. Ano paano ba? hindi Teka lang naman ha, nakuha ayusin niya? ko lang. Hindi naman siya ma-echo. Malakas yung echo, hindi. Sakto lang. Maganda Hindi. yung dating ng sound Boses. mo. Wow. Hindi kasi bago to, mami. Ito yung binigay basta may nagbigay dito. So, kaya nga ibuksan mo para dito natin i-live ano natin yan. 'Di ba? Patingin ng ano, puwede din dito sa ano, Messenger tawag ka para makita ko siya. Hindi, alam ko naman i-setup to, mami. Kaso ang problema, okay naman yung setup niya. Ang kaso problema, sabi mo, yung wire, di ba? Minsan yung Yun. wire, oo. Yung wire niya nandito sa music. I love you too. Si ano yan? Si Apong Ronel. Renel Apong yan. Santos. Renel Santos, ayan. Yes. Okay, Ma'am Apong Shi, Ronel. akit na dito ang ating Kakanta sexing, siguro si Kapogi. Oo. oo, Kakanta sana ako. Kaso ang problema, hindi marinig yung music. yung Sandali, music ayusin ko muna. background. Oo. Pwede kayong umakyat, guys, ha. Celebrate natin yung birthday ko. Yes. Kasi day off ko bukas. Yeah, sige, okay lang. Yan. Mega love, mega fire. Global Yes. YouTubers in the place to Yes. be. Mga Woohoo! global YouTubers. Mega salamat po, mama. Salamat sa pag-share Yan. at Sisi naging part ka yan. na rin ng aking birthday. Oo. Hindi pa ngayon, ha. Hindi pa ngayon po yung birthday Sa ko. lubong Bukas lang pang to. ganun. Yan. Alam nila yan. Sa lubong lang Opo, tayo opo. for tonight. And tomorrow is our virtual birthday party sa Yes. channel pa rin ni Kapogi Edward Laksina. Yes. So tomorrow, mas marami tayong magiging visitors. Oo. Ayan. Yung isa, mami, ano na, dumalag. Sige, i-ano mo ako, invite mo ako. Tapos yung ano isa, mami, yung invite ko na siya, oo daw, pupunta daw. Celebrity siya. Oy, hintayin Pumayag natin na. 'yon. Surprise po 'yun, ha. Oo. Kaya abangers tayo, guys. Pumayag naman siya, mami. Sana nga. Sana hindi ako Oo. maloko, hindi ako mabiro nun. Oo nga. Shoutout sa'yo dyan kung nakikinig ka. Bakilo. Si Baki Ma'am Love Beth. TV, yes, to Ma'am Caselesbeth. Yan, baka naman, Ma'am Caselesbeth, ma-join mo kami dito right now. Dali, babayan natin yung hagdan, mami. Yes, if you are not busy. Ikaw na ba? Ako na? Sige ka naman, yung password na lang. Kasi ikaw yung may computer, Okay. di ba? Mas mabilis. Sa akin, Okay. cellphone. Mahirap kasi. Pero ang bilis mo kaya magpindot. Alright, Hindi, so sa mga there ano. is the, sa? Ano yun? Ano yun, mami? Ayun, ibig sabihin, ay na po yung hagdan sa gustong maki-virtual greeting dito sa taas. Binaba na po namin ang hagdan Yes. para yan, i-ano natin yan. Ano ba yan? Ayaw. Akit na Hindi kayo, pala guys. ako pwede Akit kayo, mag-pin. guys, ha? Kahit sino Pin. pwede kayong umakyat. Oo. Lalo na yung mga nandyan sa baba. Yes. Just remind us lang po sa mga yung hindi pa na bibihisan. Yan, mga wala pa diyang barong. Sino pa hindi nabihisan, mami, bihisan? Wala, lahat naman sila nakabihis, naka-ready talaga sa'yo. Ayan, Sir Milyonaryo, akyat ka na, kanta ka dito, sabi ni Apo Mekeni. Akit Abe. kayo, guys. Akit kayo, ha? Kahit sino pwede umakyat. Nako, ako po hindi din Hindi ako naman kayo kakanta. prepare. Hindi Nakaano lang naman ako, kayo kakanta. nakapangtulog na ako actually. Hindi kayo kakanta, Ayan. guys. Awa, Hindi, Apo Mekeni. ano lang tayo dito, greet. At Yes. saka promote kung may ipopromote po kayo. Oo nga, Sige ikaw po, ang nga umakyat milyonaryong udyamot, sabi ni Ma'am Caseles. Beth, yan. Okay guys, so meron akong pina-practice kanina na kanta, naiinis akong parang gusto ko nga bukas ko na lang kantahin para medyo pasabog. Charot. Talagang pasabog Nakshi. Actually, nakanta ko na siya dito nung sa sa live stream ko. Awu, Mr. Kapampangan, naru Diyos ko, may Kenny Saguli, Mr. Pink, beke naman. Beke naman, Mr. Pink. Ngayon, kapisngi, MMLSO. Ayan, yan, kapisngi ka dyan. Umakit ka dito.
Yan, si Sir Edson nandiyan dyan. Okay, salamat guys sa pag-share. Remy Team Poyaters is in the house. Yan. O kaya, yan. Akit na kayo dito guys ha. Hindi ko mapin yung hagdan na nakshi. Kanina pinipin Okay, ko. sige, pipin ko mami. Akala ko Pin ko. akin. Pin ko. Nakiki. Amador Do, Team Mars Go. Team Mars Go. Ayan, may love shout out po. Yan, okay na. Mr. Pink Kapampangan, mega shoutout Apong Pink. Ayan. Nako, Apong papasok Ronel. sa work. Danta, Okay, yan. Tamsak Apo. Salamat. Akyat kayo guys kung pwede kayong umakyat, pwede. Salubungan natin yung birthday natin guys. Yes. 9:45 Okay. PM sa Pilipinas. 9:45 PM na ngayon dito sa Pinas at dahil dyan, ito ang sa inyo. Okay, kantahan muna natin ulit sila, Nakshi. Pagpasensyahan nyo na, napagod ang aking boses. Alright. Ito ay kanta ni May Entrata. I'm a caballera, I'm a caballera, I'm a caballera. Lalakad na the beauty queen, out of joy will make you scream. Ganda kong nagniningning, lalo kang mapapatingin. Di ko na kailangan magpaganda, dating ko palang panalo na. Di ko need ng filter sa camera, naturang ganda ay ibandera. Di ko kailangang sumabay pa sa uso, ako'y magiging ako na aking ginusto. I'm a caballera, ganda ko'y irarampa, di magpapatinag sasabihin ng iba. I'm a caballera, umaapaw ang karisma, ang tunay kong ganda sa iba na iiba. Sa tuwing ako'y napaparaan, rinig ang bulungan, na ako'y di kagandahan, ngunit ako'y lang pakialam. Di ko na kailangan magpaganda, dating ko palang panalo na. Di ko need ng payo ng iba para ibandera aking ganda. Di ko kailangang sumabay pa sa uso, ako'y magiging ako na aking ginusto. I'm a caballera, ganda ko'y irarampa, di magpapatinag sasabihin ng iba. I'm a caballera, umaapaw ang karisma, tunay kong ganda sa lahat na iiba. I'm a caballera, I'm a caballera. Mr. Pink Kapampangan in the house. Ayan, nasa train na. Doon na akong abutin, sasabihin nila. Ano man ang iyong gawin, lagi may masasabi sila. Isuot ang iyong corona, kumaway na parang reyna. Ako'y magiging ako na aking ginusto. I'm a caballera, ganda ko'y irarampa, di magpapatinag sasabihin ng iba. I'm a caballera, umaapaw ang karisma, ang tunay kong ganda sa lahat na iiba. I'm a caballera. Woo! Happy birthday to Edward Laksina and welcome again Kapampangan in the place to be. How are you? Pink, mega shoutout. Koisbu, mega shoutout sa'yo, Koisbu. Oh, nag-shoutout siya, stack up. Ayan, na-stack up na sa ano Ayan, kasi ayan, siya. ayan. Ayan. Train. Ayan, kamusta ang yung biyahe, Mr. Pink Kapampangan? Hindi ba traffic? Not traffic. Hindi ba punuan dyan ngayon? Nag-away kasi yung dalawang langgam, kaya nag-traffic. Ayan, CC Global YouTubers. Yan. Ang ating Mr. Nag-alab, Pink shout out. Kapampangan. Sa Ayan, lahat. papasok sa kanyang work.
Alright. Ayan, baka gusto mong batiin ang ating birthday boy. Advance happy Kapatid. birthday, Apong Pogi. Apong Ping, Yaman natin sa tanda mo akin. ba yung ano natin, yung first last year, diba nandun ka rin. O kailangan huwag kang mawawala kasi second year to eh. Arot, kung obro. Tsaka bra, ali, bukas pa. Wapin. Ngobra. 7 p.m. Yes. Yan. Ayam kapsngit. Krong. Guys, Pisngi ko'y Si- tamok-mok. si Mr. Pink kababangan na, meron ng kanyang jacket, Amador. Mr. Pink. Mr. Pink Palibi. Nagmana kaya duwa da Apong Pogi. Yes. Nako, dinamay ka pa. Maya Nakshi, Senaba. Maya Mega Senaba. shoutout, Maya Senaba. Apong gel vlogs tutorial. Si Papi Luke. Yan siya. Paano kaya to? Gusto kong Ayan. kumanta. Hindi ako makakanta Apong Ping. Siguro paano ba? Oh, I-share mo. Ini- Natin to. Hinihingal ako. Naku, kulang sa exercise. Wala na nga exercise. Kaya ka madaling naiingal. Wala kang exercise. Wala kasi kaming exercise. Kaya, Koyang Vlogs. Yes. Ay, Koyang Vlogs, Vlog. bakit Mega ka na? shoutout sa'yo, Koyang Vlog. Oo, aakit yan si Koyang Vlogs kasi Nakapin- aalayan nakapin niya yung ng... ano, guys, nakapin ko. Nakapin ko. Oo, aalay ng kanta yun si Koyang Vlogs. tapos na yung tamok-mok na kapisngi. Anong tamok? Tamok mo? Hindi ko alam yun. Malay ko sa iyo yan. Yan. Ayam Brave man yan. tamok-mok. Pisngi ko'y tamok-mok. Hey, Kenny, ayun na, be. Mega shoutout sa inyo dyan sa baba. Hapo kumegyan ni Abe. Achula yata park. Achula park. Wapin. Tetera kayang para G yapong kaya, badet. Yapang badet. Ingat. Yan. Sige, hingal. Hingal is real. Ingal ako. Iniingal ako. Ano yan? Sige, BBG sige, na. sige po. Brave Young Lian Mega siya. Sige po, sige po. Salamat. See you tomorrow po. Ayan. See Oh, you po oh, tomorrow. Yes. Yes. See you tomorrow. English. See you bukas. English yun. English? English. Oh, Malupot siya hapong poge. See you Malupit siya hapong kinabukasan. poge. Apo, Nag-English. Tagalog, ang kapangpangan niya, see you kinabukasan. See you kinabukasan. Ano yan? Rory nga Mix, po mix. tang. Hapong blood. Hapong blood. Sa Renner rin kabat sa hapong blood. Hapong ko yung blood. Kaya hapong ko yung blood. Tayo papanigan. Ako yung blood. Bukit na kayo, Apong Renel. Apong Mikel. Hapong Renel. Hapong Renel. Manik na ka. Nanano ko pa ken. Guys. Bukit na. Sa inyo, yako, tinako mong 5 minutes. Panagalan ko kanina. Malapit ka na sa workplace mo. Kaya nga. Mr. Pink. Ayan, sige, Oo. tutur mo muna kami, Apong Pink. Ay, itur mo Ito kami, yung bandang, mag-vlog ka muna, Apong Pink. Ayun mga bata. Ito yung... Hello guys. Walking vlog. Okay. Shout out. Shout out. Shout out. Shout out. Shout out. Shout out. Sige na, hindi ka na mahinto sa shoutout. Okay, nasan ka na Alright. ngayon? Oh guys, Yes. ngayon po tayo ngayon ay nasa Fargo sa Roma. Mikey TV. Salamat. Mega shoutout At sa inyo. kasalukuyan po ngayon, ang panahon ay maaraw. Subalit, Natapwa? malakas-lakas ang hangin. Pero hindi tayo kayang tangayin dahil tayo bigatin. Yes. Akit daw siya na mamaya. Parang si Tamok-mok din. Ayan. Ayan. Tsaka si Apong Renel. Okay. Ayun, akit na. Hintayin po namin kayo mga akit dyan. So, tinutour po tayo ni Hapong Mr. Pink. Yes. Guardian Official Vlog. Rin ka ba ito ng Hapong Blood Show? Yan, makikita nyo yung mga wall na yan, guys. Ano yung Makikita wall yung na mga wall na yan? yan. Yung mga pader na yan. Isipin nyo, mahigit isang taong, isang libo, 700 taon na yan. 1,000 daang taon? No, 700 taon. 1,700 years in English. Sa Tagalog, 1,000, 700 taon.
Ayan, si Kuyang, Apong Kuyang Vlad, matinik. Sa Kapampangan, madwi. O yan, nagdodoble yung boses natin dahil nandyan na si Kuyang Vlad, madwi. Oo nga. Nasa labas ako eh. Di pa ako nakakabalik ng bahay. Pauwi Opo, pa lang po kayo. nagdodoble kami. Kuya Vlad. Kuyang Pauwi Vlad, pa lang. mingat. Mingat, Yeah, yeah, mingat man. sila. Kaya ka. Mimingat kayo Apong Vlad. Yeah. Oh, kanya man kaya ako Vlad, oh. Ika din. Apong Ping. Ang sarap dyan, oh. Ayan, oh. Meron lang akong binili. Kuyang Vlad, bakit laging ganyan yung ano mo, nagdodoble? Kapag Hindi ko alam eh. Papa Toms, mega shout. Ano kaya nangyari sa ano mo? Teka, Sa settings mo ng mic cam, sa settings mo ng ano yan siguro, audio or mic. Ewan ko lang. Naka-cellphone lang naman ako. Kaya nga. Ayan. Ayun. Ayan guys. Ano kayang, nakita po ako ng- anong nangyari? O yan, meron na. Meron pa, wala na. Nagdodoble kami. Okay lang naman kasi doble naman yung kasama natin eh. Doble yung Ayun, piski. nalaglag na siya. Binabani Apong Ayan, nalakbag na. Vlad. Oo. Sige. I have Wala nang ibang titira. Kakanta I have kami. 3 minutes. Sige. Pakanta Wow, tayo wow, tayo. ano daw? Narinig ko, ano daw? Ano daw, Apong Pogi, ano sinabi mo? Ano daw? Ano daw? Ayan, honey, amata. Mami, sabi ko, mami na tawag ko dyan kay... Wow, akala ko, honey. Sorry, Wala Bin. na. Bro. Wala nang ano, Meron wala pa. nang echo. Meron pa, Apong Kuya Vlad. Sa tingnan pa lang Apong Vlad, ne? Bakit pag ako Oo. nasa labas lang naman ako yung nag-e-echo? Ano? Kahit nasa loob, Kuya Vlad, kahit kagaya kagabi. Hindi, baka may ano yan, may mali dun sa ano mo, sa mic settings or audio settings. Kay Ewan ko Mr. lang. Pink nga, ang hangin-hangin, sakit sa Wala naman eh, oh. Mahangin kasi. Malakas yung hangin. Malakas yung hangin Pero- dyan. Malamig yung hampas niya, malamig naman. Hindi, mainit. Ano ba dyan, humid na? Hindi, ano pa, winter pa. Winter? Winter pa dito, Papa Tom's malamig pa yung TV. panahon. Oo. Yes, Papa Tom's Tom. TV. Ayan guys, ayan po yung aking trabaho. Nandyan yung aking trabaho, may simbahan dyan. Yung simbahan po na yan, itinayo noong 325 AD. Pagkamatay po ni Hesus Kristo, 325 taon. Nung itayo yung simbahan na yan. Mamaya pa. Kaya, ang edad ng simbahan na yan is 1,676. Ano pangalan ng church na yan, Mr. Pink? Santa Croce in Jerusalem. Ayan, so free tour po tayo ngayon sa Roma. Tour tayo Ayan, ni ayan po yung- Pampangan sa Roma. Ayan po yung yung hotel. Pag maingay, Ayan. mapapalo na ako. Joke lang. Pag maingay, naka-earphone ka, ikaw maingay dyan. Oo, bawal dyan. Bawal cellphone dyan Apong Ping. Oo, bawal cellphone. Ayan. Salamat, Mr. Pink, sa iyong pagpapatour. Nabawal sila. Baba niya kanyan. Sige, Sobra niya kanyan. okay, wala na. Nag-ano na siya, naglo-loading. Wala na. Punta ka na muna. Wannabe. Sige, Yes. Mami the Vlogger, kanta ka muna, Mami the Vlogger. Okay, kanta na tayo ulit. Teka, ba't nga ganun? Ayun, napindot ko pala. Ayan, nalagdag na si Mr. Pink. Mr. Pink, salamat sa libreng patour dyan. Dahil dyan, awitan ko muna kayo ng isang Aegis medley. Excuse me. Ayan, may bisita po tayo. Teka lang, i-welcome muna natin si Sir Eddie Razon. Yahoo! Sir Edson. Mega love shout out. Apong Edson. Yes, Apong Ed. Apong Ed. Kumusta? Matam mo Nasa na labas. ka na, ma'am. Nasa labas pa kasi ako eh. Maya-maya pa uwi. Oh, ako rin lalabas din ako nito dahil Hindi pa nga nananghalian. Nananghalian pa lang. ano ba balita? Yan.
Ayan Oh. guys, sa mga hindi po nakakilala kay Apong Edson, ayan po si Edson, ayan po si Apong Edson. Ayan, nakakatuwa Nakikita naman niyo po at po yung nakita namin kayo, itsura niya. Sir Edson, Opo, nakita yan. kita. Yes. Okay lang po. Mm. Ayan, sana po Happy bukas birthday, wag po kayong advance. mawawala. Ayan, advance Apong na. Edson, dakala salamat po kayo. Salamat. Uy, si Mekeni. May Kenny. Si Mekeni May Kenny, Paket na ba? abe. Yan. Akit na, may Kenny, abe, apong. May Kenny. Ali na kayo magkanta eh. Makit kayo po Apong may Kenny. Po ya Apong Badet. Libreng-libre kayo. Oh, naglalaba ako nito eh. Oh. Ayan, habang naglalabas si Sir Edson, kakanta daw Kakanta siya. ka. Sige, mami. Kakanta ka na. Hindi kakanta si Sir Edson habang naglalabas. Ay, naku po. Huwag tayo. Pagalitan tayo ni Apong Edson. Patay tayo dyan. Papapak na lang ako. Ayan. Maraming bumabati sa'yo, Apong Apong Edson. shoutout Ayan. ka po. Ayan, shoutout ka. Nakita mo po ba yung mga nagigreet sa'yo, Apo Edson? Hindi po. Ayun. No, mamaya na lang uli ako. Babalik. Andyan na si Commander. Oo. Sige, Kuyang Feds, ha? Bye. Sige, thank you. Bye-bye. Kanta, ha? Okay. Okay. Thank you. Shout out kay kay Loy Malago, tsaka kay amo ko, Milyonaryo Jamot. Ayan. Mekene. Shout out sa inyo. Yan. Dada Dom CP Tech, may galab shout out. Yan, kay Dada Dom CP Tech. Ayan, si Dada Dom, CPTech. Mega shoutout po. Salamat sa Oo. pagpunta. Ayan. Yan, sa mga nanonood po dyan sa Facebook Live, maraming salamat po. Yan, dahil dyan, aawitan ko na kayo habang nandito pa sa kasama natin si Sir Edson. Sige. Ayan. Aegis. Yan. Aegis Medley. Oo. Ganda yung favorite. Ay, talaga po. Ayan. Alright. Thank you to our 10 million viewers in the house. Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin. Ngunit nang ikaw ay yakapin, naglalaho sa dilim. Inais kong mapalapit sa'yo, inais kong malaman mo ang mga paghihirap ko, balewala lang sa'yo. Ikaw ay aking minahal, kasama ko ang may kapal, ngunit at ako pala'y naging isang hangat, naghahangad ng katulad mo. Hindi ka na kailangan, umalis ka na sa aking harapan. Damdamin ko sa'yo, ngayon ay naglaho na. At ito ay ang kanan, ako'y masyadong nasaktan. Pag-ibig at pagsuyo na kahit nasa luha, mababayaran mo. Thank you, Apo McKenny Abe, our super chatter. Pag-ibig ko sa'yo, tunay at totoo. Sintamis ng wine, sintata ng sunshine. Kung ngayon mo sana ang aking sinta, langit ng puso ko, o ang pag-ibig mo, sinta. Nanaginip ng gising, nagkatulala sa hangin, nagsusuminhin ng namin, kahit halik lang ang akin, nababaliw ko sa'yo, bawat sinagpod ng puso ko, isang sulok na lang,
umiibig sa'yo. Sinta. Ito ako ngayon, nag-iisa, naglalakbay sa gitna ng dilim. Lagi na lang ako nadarapat, ngunit eto, bumabangon pa rin. Eto ako, basang-basa sa walang masisilungan, walang malalapitan. Sana may luha pa, ako may luluha, at nang mabawasan ang aking kalungkutan. Sana may luha pa, ako may luluha, at nang mabawasan ang aking kalungkutan. Ang halik mo, namimiss ko. Ang halik mo, namimiss ko. Ang halik mo, namimiss ko. Ang halik, namimiss ko. Bakit iniwan ako? Oh, I love you, Araneta! Edward Agsina, happy birthday! Ay, naku, Apo, Apo, may Kenny Abe, yes. Kailan ng LS? Ayan, invite daw niya tayo sa LS niya. Kailan nag-LS si Madaling Apo? araw yan, Sana, mami. Madaling araw. Madaling araw yan. ay, Kaya mo. madaling araw. Anong oras? Pag Friday, Saturday, Apo, may Kenny, walang problema kahit madaling araw, basta po weekends. Yan. Whew, Ako may ganun hiningal. ka salamat Salamat Ayos. sa palipad mo. Thank you for the blessing. Ayan. Thank you po. Yes, thank you so much po. Ala ako kasing pa-thankful, thank you kay na. Thank you. Yan, okay na ita. Ganun na lang, ano. Oo. Ano na lang, human super chatter, thank you. Yes. Ba't Ayan. ayaw magpakita ni kaputol ko? Apong Ed sa Chokyan Kimbalemi. Kaya medyo madalamdam na. Baka bukas na ako magpakit. Wala si Mr. Ah. Birthday Boy. Bukas. Ay, apong saktong-sakto, Apong yan. Edson, bukas. Sabado daw ang ano ni Apo McKenny. Sige po, expect me po dyan sa inyong LS, Apo McKenny, Abe. Magaling ka Yan. daw, sabi ng tita ko. Sabi ni Senny Kabilbil. Ayan. Hello, Ma'am Senny Kabilbil, may love shout out at Ayan, napakamaraming mami, may salamat po. umakyat. Ayan po, Pa-share na at lang. meron po tayong bisita, isa pong foreigner, isa pong action star ng Hollywood. Let's all welcome our very own, the Fast and the Furious actor, Sino kaya yun? Vin Diesel! Woohoo! Si Quest Blue. Ang dami ko naman tawa sa'yo, partner. Wow! Sabihin niya, sino ba yan? Si Balot? Vin Diesel! Balot kayo dyan, Balot. You know how to speak Tagalog, Idol Vin Diesel. Wow! I that's do so actually, great. I did practice my Tagalog, when I was in the That's Philippines. Kasi great. for my movie, I have my Tagalog na lang, please. Mega love shout out. Then, quiz bulang po. Yes. Quiz Ay, Blue, no, my Quiz our Blue. partner. Ano na balita, kabayan? Ayan. Ito, Apo Edson. Nakita ko lang harapan si Idol. Yes. Diba? Pwede magpa-autograph yan. Apo Edward, Autograph na. happy birthday na sa iyo, ha? Bukas. Nag-abang baka ako bukas. kaninang maga, wala pala tayong programa. Kung kailan ako nakapag-off. Hindi, wala pa. Kasi kanina pumasok ako sa trabaho. First day. Okay. Alright. First day pala.
Pinapag-resign ko na ang ano idol ka partner. Pinapag-resign ko na. Hindi, walang resign. Importante din ang trabaho. Ay hindi, Hindi. olat eh. Olat. Lagi ako. Hayaan Olat. mo na yan. Yeah. Hindi makatarungan ng ano. Hindi makatarungan. Kaya Ay, hindi ba makatarungan? Pag walang katarungan yan, sige, mag-YT ka na lang. Yes. Nga, mabuti pa yata kay YT. May katarungan. Nag-enjoy siya. Masipag lang. Basta Oo, masipag lang kay YT. Eh, Mm-mm. yan, ganun lang. Actually nga, yung nung in-announce ni Edward na magtatrabaho na siya, maraming nalungkot eh. Paano Nalungkot. magpapaangat? Oo. Mm. Inahanap nila yung LS ko. Paano yan? Wala na kami mapupuntahan pag hapon, sabi nila. Ayun, nalungkot nga sila. Wala na akong LS ng hapon. Kaya magalala, babalik ulit yun pag Pag ayun, okay si na yung Bahis schedule. Dodong channel, nag-shoutout second buy. Salamat. Milyonaryong Ujamot, Apo Mekeniabe, mega love Jackie shoutout. King. And sa lahat sa inyo nandyan sa ating chat box. Ayan. Yes. Si Larissa Vlog, ayan. Okay. I-shoutout na rin natin yung mga kabalen ko dyan sa Tarlac. Yes. Maya pabengi po, kayong makirandam kayong kabalenan ng Tarlac, po kayong Sapang Maragol. Yes. Tita ko, nakikinig si tita ko, Seni Kabilbil. Tita Ay, Zenny, Kabilbil. Maya pabengi po, kabalen sen eh. Yeah. Maayong pabengi po. Magandang gabi. Kailangan pabengi. partner Facebook. Magandang gabi. Matuto ka na rin Kapampangan. Oo, nag-aaral na nga ako dito, partner ko Isbo ng Mm. Kapampangan. Malapit-lapit na. Huwag lang Nakakakita makikita. si Isbo ng Kapampangan eh. Nakaintindi ako pero hindi ko Mabigkat. Mauna. mabigkat. Oo. Nagigets ko naman kung ano ibig sabihin. Alright. Jennifer Shell. Pero patay tayo kung Hindi. palakpakan si Ma'am Jennifer. Wala pa Ma'am Jennifer. Ma'am Jennifer, kumusta po? Napagod daw Jennifer. si Ma'am Jennifer. She's been really busy the past few days daw. Kaya, ayan, BG and relax mode. Yun. Sige. O pakantayin na natin si Koisbu kasi baka mawawala pa yung pupunta pa sa ibang LS. Oo naman, para naman nagpaparinig. Ito na nga, iyon na nga si Kuisbu. Ito na. Mabawi Namiss na. kita partner. Alam mo, ilang Kaya nga, sorry naman, trabaho nga kasi. Trabaho nga lang kasi. yun, Wes, naintindihan ko yun. inuna mo na nga nagtatampo pa ano? Hindi alam niya kasi. Bago dito kasi nasa ibang LS ako. Namiss namin si Koisbu sa Kaya nga, namiss ko rin naman kayo. Kaya, yung bawi-bawi lang. Sabi kong bumabawi naman ako. Okay. Sige. Bukas kasi wala ako. Sabi ko kay partner, kay The Vlogger Wannabe. Nung nag-announce siya doon sa kabilang channel, Yes. sabi niya, hindi ba mag-i-start na, ganyan. Nabigla din ako. Sabi ko, meron bang schedule? Ang alam ko bukas. Sabi ko, nagpaalam na rin ako doon. Sabi ko, hindi pa pwede. Kailangan nandun ako kasi bawi-bawi. Kasi bukas, duty naman ako so hindi ako makakapunta. BBG lang ako. Okay. Ayan. So for tonight, it's just salubong birthday lang. Mm-hmm. Yes. Patikim daw, patikim. Patikim 2 hours ng ba? pinya. 1 and ilang bang oras naman para kulang na lang 12. Ano na lang, 2 hours na lang. 2 hours na lang. Oo. Okay. Ayan, 2 Antayin more natin hours si, and it's your birthday. What can I sing for you? Wow. What can I sing for you? What can I sing for you, birthday boy? Can you sing Stuck on You, Vin Diesel? Yes. Partner. I like Stuck on You tsaka ang tawag dito, may Delilah para kay Apong Edson tsaka ano pa yung favorite niya Apong Edson? May Delilah. Sige, Delilah. tirahin natin yung Stuck on You tapos may Delilah ba title nun? Tom Jones? Yes, Hindi ko Tom Jones. pero pamilyar. Unahin muna natin ang Stuck on You kahit hindi ko Okay, masyadong kinakanta to para sa ating birthday. Okay. Mga soy, excuse lang ha. Right. And once again, wow. Once again si Kuisu. Once again, nag-love shoutout sa ating lahat dyan na nasa chat box. And yun, maraming salamat sa pagpunta sa Lubong. Bilang pagsiselebrate ng kanyang kaarawan. Happy birthday to you. Okay, Stuck on You. Nasaan ka? Ito na. Yung partner ko, kanina pa kung kanta ng kanta. Alam ko ito, napapagod na ito eh. Right, let's do this. Kuisbu, seryosohin mo, Kuisbu.
Birthday ni Apo Edward ko. Stuck on you. I've got this feeling down deep in my soul that I just can't lose. Guess I'm on my way. I needed a friend, and the way I feel now, I guess I'll be with you till the end. Guess I'm on my way. Might have glad to stay. Stuck on you. I've been up for too long. I guess it's time for me to come home. Guess I'm on my way. It's so hard to see that a woman like you could wait around for a man like me. Guess I'm on my way. Might have glad to stay. BYL. Oh, I'm leaving on that midnight train tomorrow, and I know just where I'm going. I packed my troubles and I've thrown it all away. Cause this time, little darling, I'm coming home to stay. Diba sabayan eh, no? Anemar, stuck on you. I've got this feeling down deep in my soul that I just can't lose. Guess I'm on my way. Needed a friend, and the way I feel now, I guess I'll be with you till the end. Guess I'm on my way. I'm not glad you stay. Yun. Dapat pala hinanap ko muna si May Delilah. May Delilah. Right. Yan, next song tayo. Delilah. Karaoke. Try ko kung masasabayan ko, ha? Ay. Patalastas pa. Okay, tali na dito. 1 year ago. Okay, dito tayo. Para kaya po Edson daw. Okay tayo dito. I saw the light of the night that I passed by her window. I saw the flickering shadows of love on her blind. She was my woman. As she deceived me, I watched it with my mind. My Delilah. Why? Gosh, Delilah. I could see that girl is no good for me, but I was lost like a slave that no man could free. At break of day when the man drove away, I was waiting.
I guess it's sweet on the hand she opened the door. She stood there laughing. I felt a knife in my hand, and she left no more. My Delilah. Why? Delilah, why? Boy. So before they come to break down the door, forgive me, Delilah, I just couldn't take anymore. Welcome to Bubblegum. Kulit. Taas naman kasi nito. Ayan. She stood there laughing. I felt a knife in my hand and she left no more. Kapit! My Delilah. Why, Delilah? Oh, bibigil ako. So before they come to break down the door, forgive me, Delilah, I just couldn't take anymore. Forgive me, Delilah, I just couldn't take anymore. Tapos na, laban! Uya na! Agoy. Tawa na. Post mo ito. Masaya. Pero bagay na bagay. Ano masasabi mo pong Edson? Akala ko sisigaw ka ng Tarzan eh. Pinagpawisan yung dumbunan ko, promise. Ayan. Masao. JTV official Lapong Badet. Mega shoutout sa iyo Tsaka, Wala. Pumuesto ka na eh. Alam ko, itotodo mo na eh. Oo. Tama, pinilit ko birthday kasi niya. Thank you. Akit na kayo guys, nakapin yung hagdan. Kahit hindi kayo kumanta, okay lang. Importante nandito kayo sa taas. Mga gusto makipagkulitan dyan. Sige na, Yes. birthday naman ng ating lingkod. Wow, lingkod. Ano lang guys, Ayan. isang oras at saka kalahati. Isang oras at saka kalahati na lang dito sa Pilipinas. Para mag-21. May fireworks ka ba dyan? May Wala pa-fireworks? Kaso nandun sa kabilang tahanan eh. Yung Silaban mo muna yung bahay ng kapitbahay. Patayin tayo. Wag. Joke lang po sa mga nakikinig dyan. Patawa lang talaga si Quiz mo. Yes. Agoy. Yan, shoutout sa ating 18 million in the house. 18 na ba sila dyan? 18 na? Wow, 18 na. Sa Facebook na at kayo. saka sa sa YouTube. Pinaghalong kung para tayo nasa PBB ngayon na pinaghalong lakas ng Facebook at saka ng YT. Oo. Siyempre, kailangan pangmalakasan niyang isama mo na yung Facebook din kahit Si Madam Charo. Sino? Madam Charo, shout out sa iyo. Wala bang patigim ng paro-paro G dyan? Paro G. Oo nga eh. Apong Badet, mukit na ka, Apong Badet. Nakapin yung hagdan. Baka nasa mga duty pa, maya-maya siguro yung mga yan. Ano? Baka nasa duty pa yung mga yan. Nasa duty pa sila. Maaga-aga pa yung ganitong oras. Mga anong oras na ba sa kanila yan? 5:30 pa lang dito eh. Halos ahead lang ako ng mga 2 oras. Ano pa lang yata dun eh? Alas 9 dito. Alas 9. Nasa ano na yan? Sunday ngayon, di ba? Sunday po.
So ano nga ano natin at mukhang nagpapahinga ang aking partner. So ano Eh, pwede nating kukuha isunod? daw siya ng kape. Ikaw munang kakanta, Kois po. Sige, sige. Siyempre, Ubusin na natin boses ko bukas naman naka-duty ako eh. sige, sige. Apo Ronel, Anong kayo din Apo kanta? Ronel. Kaya din namakit na ka po. Si Apo Rinel mo ay alam mo na. Ay, Busy-busy baka din meron pa yan. siyang sige, sige. Baka may ano pa yan, may... Pero pupunta raw sila nila Tres maya-maya. sige, sige, sige. May naka-LS lang. Hindi lang din Sige, sige, maiwan. sige. Nagpapaganda pala si Apo Rinel. Di nga kailangan magpaganda niya, maganda na yan eh. Pag nagpaganda pa yan, Sige. uwian na, may nanalo na. Oh. Dudumugin na naman yung LS ni Kapogi. Yung mga mapuset. Si Apong Pero, Ronel, pero, miss ko. Si miss Baka yung mamaya, tatay ko. baka mamaya magsayaw si Apo Rinel. Oh. Oo, Nako. pwede. Paro-parong G. Paro-paro, G. Baka pati yung mga barangay na Sabang Maragol manood kay Kapogi. Oo, pwede rin. May guest tayo, di ba? Oo. So anong next natin? Bigyan niyo ako ng idea anong pwedeng Kanta. natin kantahin. Siyempre, yung pangmasaya, Koisbo, yung pangmasaya naman. Halimbawa, yung kay BG, anong tawag doon? BST? BST ba yun? BST. O yun. Kasi kabisado yung mga yun, BST. Wow. Makaganda ka naman, sabi ni Apong Ronel. Sige, Ano tayo naman yan? mamaya. Wow, di ba? Gwapong-gwapo si Kusbo. Oo, wala na Meron siyang, tayo wala eh. na siyang ngayon, Apong Edson, wala na siyang cup. Pinapawisan ako dun eh, sa kanta na yun eh. Mas gwapo nga siyang walang sombrero eh. Talaga lang Naiinitan ako eh. Hindi nga, bagay mo yung tingnan mo. Lumilitaw yung kagwapuhan mo. Presko ka ni Apong Bu. Oo, kasi lagi mo lang pinapahanginan yung sa baba, di dapat pati sa taas na hanginan. Actually, nagkalbo ako kanina, nag-ayit ako kaya ang tagal din. Okay. Rest day eh, kailangan eh. Paglinis-linis tayo. Ako meron din akong ganyan na skinhead yung book ko. Yung inaano ko. Dati mahaba buhok ko. Napagtripan ko, hinahit ko. Pagbaba ko, yung aso ko nakatingin sa akin, tinitignan ko sino. Hindi ka nakilala. Hindi, tinitingnan akong ganyan ng aso. Patay tayo. Kasi di ba may mga clipper? Nagkamali ako ng bunot. Sa kakapantay, lalong naloko busit ka kako di kinalbo ko. Diretsa. Tinanggal ko na yung mga niya, yung guide. Si Kalesbet. Maria Leonora, happy birthday Kapogi. Salamat po, Maria Leonora, salamat. Wala kang jacket. Ay, wala siyang bigyan muna natin yan ng jacket. Bigyan natin ng jacket. Kantayin niyo si Quiz po ng Tarzan at Barok. Hindi ko alam yung kanta na yung BYL, wag kang dyan. Sinasabi ko naman sa'yo, kagabi ka pa eh. O yung alam mo yung Koisbo, yung Ojo Kaluguranda ka. Alam mo ba yan? Kung sasabayan ko. Sige. Ay, ang sasabayan yung may kanta? Baka masipiyat tayo. Siyempre. Hindi, yung may nababasa, baka pwede kong masundan yun. Okay. Mag-BST muna tayo, kagaya ng sabi mo. Sige. Okay. Ikaw nang bahala kung anong gusto mo, Koisbo. Okay, sige. Mag-enjoy sa importante. Yes, sige, tama. Para po sa inyong lahat ulit, ha? Okay. Yugyugan tayo. Yugyugan daw eh. Sana lang kanta ka to. Right! Wala nang ba pangsasarap dapat titingayan natin? Sana ay di na magwakas itong awit ng pag-ibig. Awit natin ay wag mong kalimutan. Pangako ko naman na lagi kang pakikinggan, magpakailanman. Ang isang pag-ibig ay parang lansangan na pandalawan, kaya't sa ating awit tayo ay magbigayan. Awitin mo at ikakaloka. Awitin mo at ikakaloka.
Oh, oh, oh. Rex Morales! Wala nang iba pang sasarap sa pagtitinginan natin. Sana ay di na magwakas itong awit ng pag-ibig. Awit natin ay wag na wag mong kalimutan. Pangako ko naman na lagi kang pagbibigyan. Magpakailanman. Ang isang pag-ibig ay parang lansangan na pangdalawahan. Kaya't sa ating awit tayo ay magbigayan. Awitin mo at isasayaw ka. Awitin mo at isasayaw ka. Alright, sunod na natin itong isa pa. Okay, sunod na. Tapusin na natin yan. Alright. May hugong tayo. Ang kasiyahan ay tunay na pagmamahalan ay nararamdaman, lalo na kung nagsasayawan. Awiting bago ay naghihintay para isayaw mo. Sumayaw, sumunod ka sa indak ng panahon, kasabay ng mga bagong tugtugin ngayon. Sumayaw sa indak ng panahon, makisama, mag-enjoy ka ngayon. Panahon natin ay nag-iba, kaya't sundin. Masasayang awitin ay nararapat na tanggitin. Awiting bago ay naghintay para isayaw mo. Sumayaw, sumunod ka sa indak ng panahon, kasabay ng mga bagong tugtugin ngayon. Sumayaw, sumunod ka sa indak ng panahon, makisama, mag-enjoy ka ngayon. Yan, mga shoutout and thank you sa palipad mo, Brave Young Lion. Ayan, maligayang bati kapatid Edward from Good Vibes, Brave Young Lion. Panahon natin ay nag-iiba, kaya't sundin. Masasayang awitin ay nararapat na tangkilikin. Awiting bago ay naghintay para isayaw mo. Sumayaw, sumunod ka sa indak ng panahon, kasabay ng mga bagong tugtugin ngayon. Sumayaw, sumunod ka sa indak ng panahon, makisama, mag-enjoy ka ngayon. Yan, sumayaw lang ha. Sumayaw lang, nakapagod. Sumayaw, sumunod ka sa indak ng panahon. Sumayaw, sumunod. Sumayaw, sumunod.
kaindat na panahon. Ayun. Ay, makakain na rin tayo ng maliit. Ayan, grabe. Ayan. Ayan, welcome to our isa pang partner, Tres Morales in the house. Yun. Shoutout yan, shoutout sa inyo. Salamat lang tayo kay Ma'am Brayang Halian. Salamat po sa palipad nyo, ma'am. Salamat. Ma'am Brave. Ma'am ba Si siya? YL. Edson, Thank wala you, si thank Apong you. Edson. BYL. Bumaba. Si Apong Edson. Ay, nasa si Apang Edson. Ayun, pumapalakpak mo lang sa baba. As usual, baka na siya dun sa baba pumalakpak talaga naman. Yeah, all right, kumpleto na tayo guys. Meron pang isa. May kulang. Ang ating tambalan, no? Kaya ang ating regular Sunday sa pamilya. Hindi pa sa taas. Okay. So, Ayan, mag-wait lang tayo ng nakompleto din tayo. Oo, Yung Naro Jamat mag-love shoutout yan. Mga kapakner. Ayan. Ayan guys, abangan nyo po ang aming programa every Sunday. Tambalang. Kada lang makapag-off. Sunday Tambalang with Koisbu. I did the Les three. Morales, Umiikot. the Blogger Wannabe. And aking bagong partner na si Music with Ria. Ayan, Music yun. with Maria. Wala siyang. 5 na tayo ngayon guys, 5 every Sunday. At least pag may umabsent, Apo, like ako hindi ko Oo, talaga oo, mahulaan. sigurado yun. At least may pang ano tayo. O kami dalawa niya. May mga relyebo. Ano lang kami, Oo, mga relyebo. taga dikit. Kayo na lang yung singer namin, di ba? Kung Tres. Tama ko? Oo na lang talaga siya. Oo na lang talaga Oo siya. na lang. Tres. Ang kulit. Nako, may nagre-request sa'yo, partner. Lips of the Uy. Angel daw. Or the lips of the angel. Kayang-kaya ni Parang Tres si yan. Ayan na, si partner Tres na pala yan. Yes. Hindi mo na yan. Ito muna ang kanta. Okay, wait lang sa request mo, Sir wait Mike lang, wait TV. lang. Paano muna natin tayo? siya, Paano Tres? ng bote? Pa-shoutout muna natin Exercise sa muna siya, Tres. vocalization. Yan, shoutout Brave Young Lion, Eds Drazon, tropa kong tunay, magalang shoutout. Si Mike's TV, Loy Jimenez, magalang shoutout. Salamat sa nagpalipad kay Brave Young Lion, di ba? BYL in the house. BYL. Ang ating ka-good vibes. Kasi puro masaya sa yung kinanta ni Cusbo. Si Ma'am Asian. Sa saya ng mga kinanta ni Cusbo, Yan. pagpasok pa lang. Si- Kaya dapat diba? good vibes tayo kay Cusbo. Oo. Ang vibes pa lang. lang Yan. ni Koisbo, pang malakasan na. Oo. Malakasan kaya nga. Pero hininga, hininga ng partner. Ayan, CC Asian European Live. Yan, sana makakit ka din, CC. Katatapos ko lang bumaba kay sa isang LS din. Kaya demiretso lang ako dito. Ayan, salamat partner. Right. Sige. Okay, take it away. Morales. Okay. Inuulat ng buksan ng pinto sa'yo ng mga tao biglang nahito. Puputi-puti, talapa kay Gucci. Suot mo ikaw ni Pitoy, di nanggaling kahit melon. Huwag kataday, sige lang, das ang ilang. Huwag kataday, sige lang, das ang ilang. Hala, tapos na ang araw ng hirap at guto. Swerte ka na mahigit ng matong. Buhok mo'y Gucci, talapa kay Gucci. Suot mo'y gawa ni Kitot, tinanggali kay Melon. Huwag nagkadaan, sige lang, lakas ang kilay. Huwag nagkadaan, sige lang, lakas ang kilay. Hala,
handa. Lahat ay nagulat ng buksan ng pinto. Sayaw na ang mga tao, ibig ka nito. Buong may Gucci, sana pa kay Gucci. Suot mo'y gawa ni Tito, pinakasali kaya doon. Pagkakaday, pagkakaday, kailangan sa ilang, ang ilang. Bawra ka na, bawra ka na, kailangan sa ilang, sa ilang. Pagkakaday, kailangan sa ilang, sa ilang. Pagkakaday, pagkakaday, kailangan sa ilang, sa ilang. Pagkakaday, yan, paulit-ulit na. Hindi naman masyadong nagmamadali yung kanta ni Oo, partner oo Tres, nga no? Padalihin mo nung yung minsan kinanta mo yung abo-abo. Namadali ni ano. Dalihin mo nun. Oo. Tapos habang kumakanta siya, nakatakip yung mukha talaga. Ganun talaga yon partner Tres? Ang gwapo-gwapo ng Oo nga. partner natin, nagtatakip ng ano. True. Oo. Ang gagwapo ng mga partners ko dito, guys. So kaya Yes. gusto niyo maki-join dito, makit na po kayo. Ayan, Yes, meron nakapil mo ang meron tayong Spider-Man at meron tayong Fast and the Furious, o 'di ba? Wow. Oh. Meron pa tayong Iron Man, si Edward Kapogi Laksina. Ano ba? Okay, kung Ano ba ikaw naman, hinahanap niyo? sino ka naman sa superhero? Ako si Catwoman. Wow. Meow. Mahilig ka sa pusa, Meow. mami. Oo. Ako si Catwoman. Nung kabataan ko daw. Char. Bata ka pa naman, ikaw naman masyado ka naman. Mga bata pa tayo. Sige na nga. Tama. Dahil dyan, I agree with you, partner Quiz Boost. Kailangan yan. Agree din. Ayun. Marami. Oo. Paano ba yan, partner Tres? Hinihintay na ni Mike Stevie ang iyong Lips of an Angel. Paano ba yung kanta na yan kasi? Hindi ko rin siya alam eh. Di ba si Bernadette yan? Si Rock din siya Bernadette sa ang ano niyan eh. Voice book. Mahilig mag-request niyan eh. Pero rock siya. ngayon, si Mike Stevie ang ito, sabi niya. Salamat po sa pagpansin sa request ko. Yan. Ayan, si Sabi Mikey, niya. ano yan, Kabisado pa yan. gitarista rin yan, si Mikey. Kilala ko din. Sana makakit ka dito at Si ano yan, makikanta ka na mami? rin, Mike. Sa Mikey ba, Mike? global YouTuber yan. Hindi ba? Asian. Angelica dito, makikanta ka na lang sa amin. Oo nga. Try ko lang tong Akit Lips ka of na the Angel. dito. Oo Sige, nga. kakanta daw si Sige. si Apong Tres. Kantay daw niya. Okay. Okay, guys. Why you calling? Hindi ko pala kaya. Sorry. Hindi ko pala kaya. Sorry. Hindi ko kaya. Nice one yan. Nice one. Nice one, Oo. partner Tres, Comedy ka doon, Ayan, guys. Paano ba yan? Sige nga, papakinggan ko nga. Sige, kantay mo muna yung alam mo, partner Tres, habang pakikinggan ko tong Lips of an Angel na to. Kasi panlalaki to eh. Lips po. Ito na. Ito na yung request. Kaya lang, ano lang, try lang to, try. May request din pala siya sa akin. Bring me to life. Try lang pa, try, guys. Honey, why you calling me so late? It's kinda hard to try now. Honey, why you crying? Is everything okay? I gotta whisper 'cause I can't be too loud. My girl's in the next room. Sometimes I wish she was you. I guess we never really move on. Saying my name, it sounds so sweet. Coming from the lips of the angel, hearing those words, it makes me weak.
And I never wanna say goodbye. But girl, you make it hard to be faithful with the lips of an angel. Honey, when you're only with you tonight. And yes, I dreamed of you too. As you know you're talking to me, it's hard to find. No, I don't. Yung kabisado yung line na to. Well, my girl's in the next room. Sometimes I wish she was you. I guess we never really move on. It's really good to hear your voice saying my name. It sounds so sweet. Goes from the lips of the angel. Hearing those words, it makes so free. And I never want to say goodbye, but girl, you make it hard to be faithful. With the lips of the angel. We could hear your voice saying my name. Sounds so sweet. Coming from the lips of the angel. Hearing those words makes me. And I never want to say goodbye, but girl, you make it hard to be faithful. With the lips of an angel, say goodbye, but girl, you make it hard to be faithful. With the lips of an angel. Honey, why you calling me so? Ayos na yan? Alright. Okay, Mike's TV. Ayan, sana nagustuhan mo ang Lips of an Angel Tres Morales version. Naitawid. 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 Oo nga. Dahil dyan, talagang parang, ano niya tayo, gusto niya talaga tayong marinig umawit. Ngayon naman, Bring Me to Life ang kanyang request sa akin na hindi ko kinakanta. Pero susubukan ko para sa ating syempreng mga viewers. Okay, ito, isang malaking kahihiyan to. Dahil dyan, para sa'yo, Mike's TV, baka end of career ko na to mamaya. Mansana. Alright. How can you see to my eyes like open doors, leading you down into my car, right because I know without a sound, my spirit's sleeping somewhere cold until you find it there and in
bring me to life. Yo! Wake me up inside, wake me up inside, call my name and save me from the dark. Bid my blood to run before I come undone. Save me from the nothing I've become. Bring me to life. Bring me to life. Frozen inside without your touch, without your love. Silent, only you want to light among the dead. All this time, I can't believe I could see. Kept in the dark, but you were there in front of me. I've been sleeping 1,000 years, yo. Hindi ako marunong mag-rap, yo. Without a thought, without a voice, without a soul. Do not be die. Hindi ko mabasa, wala akong salamin, yo. Bring me to life. Break me up inside. Break me up inside. Call my name and save me from the dark. Bid my blood to run before I come undone. Save me from the nothing I've become. Bring me to life. Bring me to life. Woohoo! Bato-bato sa langit ang tamaan ay wag magalit. Alright. Peace. That's Evanescence, Bring Me to Life. Yan, tinanggal ko yung eyeglass ko kasi hindi ko rin nabasa. Para sa iyo, Mike's TV, I hope napasaya ka namin ng aking mga partners. Alright? Ngayon ko lang siya kinanta, promise. Ang galing naman ng partners. So, ang galing ng partners. Teka, sino yung second voice? Si Kois Bo ba yun? Ang galing ah. Si Ko ba yun? Hindi ako yun. Ito talaga Sabi sana ko, yun. boses. Ito talaga yun. Akala ko to. Ayan. Bilib na ako ah. Ayan. Sana makaakyat si Brother Mike's dito at siya naman ang ating mapakinggan at tumutugtog naman pala siya. Oo, magaling yan Oo. si Mike. Oo. Sana Si Mike. mapagtulungan kami. Oo. Bro Mike's, kung hindi ka pwede ngayon, sana tomorrow pwede ka sa birthday ni Birthday Kapogi. Oh, 1 hour na lang. Edward. 1 hour na lang at 10:52 na lang. 10:52 inunahan ko na kayo ng cheer. cheers. O yan. Yeah. Kape-kape tayo pero walang tayo. Char. Oh. Kapi lang. Kape lang. Kapilang pala. Next na Pinasil. si Apong Bu. Dahil Apong Bu, baka pwede mong tirahin yung mga ganong rock naman. Baka meron kang alam na rock. Rock, baby, rock. Naging rock, baby, rock. Rock baby. Oh, why not? Choknut? Wala, hindi Grabe, naman. umangat yung yung energy ko doon. Oh, Bo, nakaka-hype diba? Nakaka-hype yung mga ganun. nagkape pa ako. Kaya nga. Alright, so let's give the floor again to our partner, Quiz Boo in the house. Alright. Good sa inyong lahat mga kapatid. Tayo pong lahat ay magsitayo. Ano yan? Ano yan? May umubo, takbo. So lately, been wondering who will be there to take my place when I'm gone. You need love to light the shadows on your face. Keep a great wave shall fall. It will fall upon us all. And between the sun and stone, could you make it on your own? If I could, then I would. I go wherever you will go.
way up high or down low. I'll go wherever you will go. I'll find out the way to make it, but someday to watch you and guide you through the darkest of the day. If a great wave shall fall, it will fall upon us all. But I hope there's someone out there who can bring me back to you. If I could, then I would. I'll go wherever you will go. Way up high or down low. I'll go wherever you will go. Run away with my heart. Run away with my home. Run away with my love. I know now, just quiet now. My life and love might still go on. In your heart, on your mind, I stay with you for all the time. If I could, then I would. I go wherever you will go. Way up high or down low. I'll go wherever you will go. Turn back time. I'll go wherever you will go. You mine. I'll go wherever you will go. Wherever you will go. Nice. I'll go wherever you will go. Galing, galing. Galing naman, galing naman guys. Galing. Nagalingan natin Shoutout, birthday eh. shoutout muna tayo guys. Right. Dahil nandyan yung mga kaibigan natin na si Apong Jun. Anyong BG, mega love shoutout. Yan. Yes. Ako Ayan, rin ay mega love mega love shoutout. shoutout. Julie Flores. Ako, Julie, mega love shoutout. Yan. Yes. Anyong BG. Happy birthday, sabi niya. Sino ba yung mga bagong dating? Yan. Eh sa mga kanina pang nakatambay dyan sa ating chat box. Okay. Mega love Mega shoutout love sa shoutout inyo. to you. Right. Loya Jimenez. Alright. Next natin si, ang pag-uusapan muna natin na kayo yung magiging part ng year 2. Koisbo tsaka si Tres Morales tsaka si The Vlogger Wannabe. Kasi yung Year Prisoners 2? Wala na. Nanang si Apronel. Bumaba na. Siya kasi nagpi-play niyan eh. Mahirap talaga pag piniplay yung share screen dito sa taas lalo na sa Pilipinas. Sobrang lakas, di ba? Alvin's Vlog. Salamat Alvin's Vlog Saglit lang. O baka na si Apronel, baka busy na siya or narinig kasi yung music sa kanila. Kaya yun. Pero sige, tutuloy natin tong LS na to.
Oh, Apon Gem, mega shoutout sa'yo, Apon Gem, kung nandiyan ka kanina. Thank you. Apon Gem Builders. Citrus Moto, wait lang mag-open ako mamaya, saglit lang. Mag-set lang ako, saglit lang wait lang. Wait lang mag-set up lang ako dito. Papalitan din natin yung title para alam nila live tayo. Ayun, ayusin lang natin to. Siguro tayo, mag-set tayo, part 2 na lang tayo, no? Part 2 na lang tayo. Minsan kasi paglinis ko, sige mag-part 2 na lang tayo guys para hindi na mamano to. Part 2, mag-ilas ako ng part 2, okay? Saglit lang po